good afternoon sa inyong lahat. Ayan po. Speak Waray challenge lang. Only speak Waray with Kuya. Pwede na Kuya, speak Waray challenge tayo. O, ayan. Hindi ko alam. Dali na. Ang tsura ko. Hindi ko lang siya napapaalin mo na natin sa alas. Ay, Kuya. Sino ko raw sa sunrise? Kato. Katangan ng labahan. Yun. Yan. Ayan mga guys, kumusta kayong lahat? Ayaw ni Kuya ng magwaray. Hindi daw siya waray. Speak Waray challenge daw kami. Ayan. Ayan, magtutpi ako ng nilabhan. Ayan. Kumusta ka mo dida, mga waray-waray? Kasi waray-waray dida, kumusta? Nag-live ka, mag-challenge kami ng Kuya. Mag-istorya kami ng waray-waray. Pero, ayaw daw niya, oh. Oh, Kuya, nag-aano ka dida? Nagsusurat. Oh. Speak Waray challenge daw, Kuya Pek. Nag-aano ka dida? Ano kung ito yung ngaran? Ano ito yung ngaran? Si Kuya mo nakaintindi. Ano ito yung ngaran? Diba? Ayan, nakaintindi sila ng waray. Nakaintindi sila ng waray-waray. Ayan. Habang nagtutupi ng ng nilabhan, daw kami. Speak Waray challenge kami ni Kuya dyan. Nag-aano ka, Kuya? Nag-aano ka? Waray nga. Ayan si Kuya, oh. Diri ya maara magwaray ka. Pero pinanganak ko itiya dito ka burunggan, oh. Waray-waray itiya. Bicol hiya, Bicol. Dinhira pagdarag hakuan ha Bicol. Ay nga Bicolano itira, Bicol itira yakan. Ano tim ngaran? Ano it sagot Kuya? Ngaran. Edi na Kuya Makmak. Edi na speak Waray challenge nga kita. Yadi. Kuya Makmak, speak Waray challenge kami. Yayakan hiya in waray. Ano ito yung ngaran? Pakiano yara? Ano ito yung ngaran? Waray nga, oh. Ito pinawisa. Ano ngaran ko? Ano ngaran? Ano ito yung ngaran? Kuya Mark Allen. Kuya Mark Allen ito yung ngaran, oh. Nakaintindi Kuya Mark Allen daw yan. Taga-diin hi mama, taga-diin. Tagasan? Taga-diin. Sa Bicol, taga-sen. Hawaray, taga-diin. Taga-Samar. Taga-Samar. Diin ha Samar. Boronggan? Diba? Araw na hiya magwaray. Burunggan ko niya, Boronggan. Wait, may nanonood sila. Kaya nakikita sila yan.
Di so, subscriber, Lumakaan na. magsalita ka, waray. Waray. Kuya? Iya, kuya nala daw kuno. Asot anak, ikaduha nga anak. Itsa di, itaksuhag, kuya. Nagaano ka? TikTok. Nagtitiktok ko na yan. Nagaano ka? Nagtiktok ko na yan. Nagtiktok. Kuya Makmak, mag-aano ka? Marig. Ay, parigo. Ti parigo ko na yan. Ti parigo. Ayan, ni Kuya Makmak, ti parigo. Samar, ti parigo. Kuan. Sa Bicol, Marigos. Kaharayo baga. Kaharayo kuan. Salita. Ti parigo, Marigos. Pera na itim edad, Pera na itim edad. 17. Nakaintindi, waray. Ay, kuya, waray-waray ka, pinanganak ito sa Burungan. Pera na itim edad, kuya. Pero na kung itim edad. 19 na. 19 na daw kuno iya. Unak mga uragon nga mga mga awdunon pa. Awdunon kuan awdunon mahiyain. Magpurot. Kuya, ano na magpurot? Yeah, Okay. Sabi ko no makanos sa magpurot. Sabi ko makanos. Maparigo ka na kung magbabay ka na. Maparigo na yan. Dali na, pagwaray ka. Maparigo na ako. Mababay na. Sobrang sad. Iritak po doon. Ano kung ito yung ngaran? Ano kung ito yung ngaran? Andre Mallorca. Pero na ito yung edad. 15. 15 na yaw. Nakaintindi na waray. Nanay, waray-waray. Anak, tulong ang mga Ay, sobrang sad. Dusin na. Junakis. Puro ang mga lalaki. Anak suhag. Edi 19 na. Siyanhe. Suhag. Edi pudo. Bilang Edi ikaduha. Edi ikaduha. Mga waray-waray aran. Edi ikaduha. Edi suhag. Suhag. Edi pudo. 3-5. Alin mo Pit Andre daw. Pit Andre ang pudo. Asait. Di ba tira nakakaintindi hit kuan asa dalang kinaka-score ya kuhit waray kani mo nakakaintindi. Nakikipag video chat nga dito kaniya lola. Diri hara nagkakaintindi ka. Ya lola di man maara magtagalog, waray man. Asya. Kani man, Ere. Waray damit tiya. Mau pa na kulot. Kay kuno nga kulab an era amahan mo kay kuno nga kulab maaramit siya magwaray. Guti ay. Gote kuno maaramit wala. Gote. Maaramit siya ka. Inistar mo hiya dito kuan. Ang Burungan. Ito rin mo live ka to. Ano tulo? Tulo. Tulo ko no nagkukilaw. Tulo ko no nagkukilaw, tulo. Ha? Nigot yung nayog. Ano sa Facebook yan? Dito sa Facebook, sa YouTube Sa to. YouTube. Kamusta ka mo didan, mga waray-waray. Mga pa na kulot. Ay Mga tanan. pinakulap. Sangkayan. Mga kasangkayan. Mga kanta ko no yahin ko, anhin waray-waray. Hambot. Ambot ko no, ambot.
Nag-ambot lagi. Ambot lagi ha. Ikaw. Ano, Kuya Makmak kuno. Oh, may da ko na kunuhit niya English. English. May da ko na English. My girlfriend ka daw. Oy, may da ko na English. Para pa. Mara, may da. May da. Mara pagkasabot. Para di rin nasabot. Ano ba Kuya? May da na kunuhit ni English. Ay. May da ko na English. Bata. My girlfriend ka na daw. Ora. Maluya. Oh, wala. Mapurot buro. Maigo pa niya English ka mapurot. Ay, may Kuya Makmak. Si Perpelo pa. Ano lagi di ba? Ay, Kuya Makmak, mapurot na mawa ko niya English. Kaluluoy. Kalaloy ko na huwag mapurot eh. Pamilya ni mapurot. Magpurot ko no. Ayan. Oh. Ere ang nagtutupi akin kuan mga bado. Kulan man kuno yan waray speak waray la kuno. Dire pwede it be cool. Dapat ka istorya ni Mira. Didan mga waray-waray. Pag ano na kuno ka mo, pag irignom hinto ba? Igdong ginto ba? Nainom ko hinto ba? Oh God. Oh God. Oh God. Nasulutan taktakon. Kinilaw. Punilan. Sumsuman. Sumsum. Parehas pulutan. Pulutan, sumsuman, taktakon. Kinilo na taktakon. Tapos kuan. Ano pa atan? Bilanghoy. Balinghoy. Bilanghoy. Tapos ano pa? Naapod pati hiya pamukot to kan tatay. Saging. Saging. Dapat iti kuan ni Kuya Makmak dito it mag kuan it saging. Di nga. Puruko nga. Puruko. Oh. Wala ba Upo ka daw. Ropo. Puruko ka. Ti parigo it hiya, wala pa kakaparigo ka magwawaray, mag-speak waray challenge pa daw. Kilo minuto. 15. Makalibulo pa sa ko. Ano, buti may padida ka nagla-live kita. Kukulit. Speak right challenge. Waray challenge nga. Speak waray challenge. Shout out to din nga mga kuan, nga 3 million nga nagkuklaw. Shout out. Baka nagkukulaw si Kwan. Si Gago na Laniver. Laniver, Yara. Sila ni Beriara, shout out daw. Bro kang guardians. Taga din iti kuan Laniber. Rumuk, ha? Taga Ormoc. Ayan, shout out daw kunuhan mga taga Ormoc. Ormoc. Rumuk. Mga kuan man damit halo may tirahit kuan Bisaya. Bisaya. Bisaya siya. May kuan pure nga waray-waray. Yan di man ang pure na waray kadito may panganak haburunggan. Ano ko lang Waray buot. waray po. Wara sa labutan. Sa labutan. Wara niya sa labutan. Yan yan di kami kuan ha. Habikol. Yan di panagkan ak mga anak asa di tira maara mag kuan. Magwaray. Mga bisakpul. Kunin hira. Puro Bisa ako. asa danay ko gintututuan. Kaintindi. Danay gad. Kakaintindi. O shout out kuno didahan taga Burungan, oro ka didaha kuan. Taga Palara, Libuton. Ay sus. Magkupay na pa naman din mga pariguan hadagat. Maluoy sa Diyos makaka kuan gihapon
mo pa na panahon, makakauli, Makakadap. makabakasyon. Maiya-iya na ang oras pa pagbabakasyon. Kami kan viewer. Sana kayo nagtulog. Amo. Lagi kuan mait, nadamo umay tiya. Uni nadamo na it. Kinalawan na mit kuan. It iba nga isa usit ka oras na nga nagla-live. Yadi hiya kuan pure nga waray-waray itag kuan padis yadi in taga Bicol in hiya. Pero ka binakasyon mit hiya nga tuha kuan na samar. Asya nga maaram hiya magkuan daman hitwaray guti. Pero nakakaintindi hiya. Hitwaray. Nagtutupad pa sa burunggan. Pero itsa di nga akong mga anak, di man nakakaintindi hitwaray. Kadin hinamay tira pa nag-Bicol. Mga kuan may tira. Bicolano. Mga kuan, ano yun, Uragon. Mga Uragon. Mapasok pa naman yan na. Bastos to yung suray. Uragon. Oo, kuan. Malibog. Oo. Dito, haatun, waray, it Uragon, kuan mait, diri, iba. Uuragon. Asit, kuan. Oh, bisan hiya maaram hit. Uragon kuno. Uragon. Siyempre, tipa to. May niya mga kasangkayan hakabiti kaya tumit ang balay. Jadi kami habikol, nagbakasyon, kaya diyang kabataan. Nasigan mo. Yan Kukuan. nagko. Kayon baga. May comment? Mga Waray. nagpapashout out. Ano kung ito yung sumsuman atod? Era si Ernel Akala, o yan. Ano kung ito yung sumsuman? Kinilaw na taktakon. Kinilaw ko nung taktakan. Amarang pa naman itiha kuan na, mamulaw. Dahil itiha nakatong pag pinanmulaw. Bagulan. Pati bagulan. Tatak mo. Makuno ko. Maaram hiya mamulawin bagulan. Mamukot. Naapod at hiya kan tatay hang pamukot. Ano kanto kami. Asya maaram itiya. Nakauli kami nga tuhan kuan 2014. Huh? Tika. Mga kabataan ang tulo. Pero mala kami ito kaadlaw. Hala. Napulo. Pag kang kabataan, wala ka di kahibabaruhan kuan. Anwaray ka. Kuan man la. Napulo kaadlaw. Asya, dani ko nga digin titinotduan. Orog siya di nga akuan. Suhag. Dito mithiya. Ipanganak. Dito Haburungan Hospital. Paso. Taktakong kuno niya sumsuman atod. Kung hit atod, ibig sabihin, pinsan. Patod na, atod. Pinsan. May kuan, kuan hit sangkay. Patud do, patud. Pwede mo naman atod, for short. Pwede naman niya atod. Matindihan ba mo? May isa kang... May dahit. May dahit gihap. Nagkukulaw. Kahit sunod ko no, mga kanta kami kuno hitwaray-waray. Hindi kasawa, Peperiton ko. Magkanta hitiya, kuhan hiya hitwaray-waray. Tagalog pa, kaya ko. English. Tagalog daw. Namamati ka mo. Bati ka, makanta kuno Tagalog. Pero mo, pa'y kunwaray. Balit, oro-oro na kahit kahidlaw pag marala, ka-istorya lahit kuan. Ito waray-waray. Wara na. Wala ka na viewer. Wara na viewer. Ay nga turog na. Maiya na kita. Magba 20 minutos na. Anak ko, no, babay na. Salamat han mga nagkulaw. Ayan, shout out kan Ernil Akala, Nag-comment pa hiya.
Taga-diin ka. Shout out kay Dagwa, yung guys ko. Shout out kan ko. Shout out pala itong mga kuan, mga kaibigan doon sa Pati sa Dubai no sita. sa Dubai. Si paring Jerry, ayan. Si paring Romel, nanonood yan. Pasensya na, hindi nyo naintindihan. Si Puging Eduardo, Si Roy. si Roy, ayan. Kamusta sa inyong lahat? Tapos, si Miss D. Si Ayan. Precious. Si Precious. Precious. At si Isko, ayan. Shout out sa inyong lahat sa panunood. Ayan, miss na namin kayo dyan. Inshallah. Ayan, si Dalia. Alam ko nanonood yan. Miss Dalia Estrada. Estrada? Estrada, apelido ni Dalia. Estrada pa rin siya. Dalia Estrada. Shout out daw sa inyong lahat dyan. Pala siya na ehap mo. Kamag-anak ni Erap. Dun sa mga nagpapa-shoutout, mag-comment lang kayo below para i-shoutout namin kayo sa susunod naming live. May nakalimutan pa ba ako na hindi na shoutout saglit. Si Dan. Ayun na nga, si Miss D. Akala ko si Francis. Miss D ng Dubai, ayan. Si Precious ano? Ayan. Ano ka lang? Si Precious, ang mga tropang eskalera daw. 321 sa Dubai. Ganun ba ito? Tropang 321 sa Dubai. Ayan. Yung mga tumabyuhan. Shout out sa inyong lahat dyan. Ingat palagi. Ayan. Keep safe Si always. Santo na eh. Ay, si paring Tony. Ayan. Paring Tonyo. Antonio. Sa Dubai. Ayan. Puro mga Dubai kasi nga OFW kami sa Dubai. Si Jan, nakita si Jan. Nanonood man. Doon sa bayaw ko pala, ayan. Kay Edgar. At, pero doon, nag-comment na nagpapa-shoutout. Nakalimutan ko lang yung name. Ayan. Sa susunod na lang. Shoutout namin kayo sa susunod. Isulat ko na lang para wala akong makakalimutan. Thank you po sa panonood. Doon kay mag-asawa kay Precious daw. At saka kay Isko. Ay shout out daw, special daw para galing kay kuya nyo. Ayan, kumusta kayo? Bye-bye! Salamat sa panonood. God bless! Para po din po dun sa hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo. At huwag kakalimutan i-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron kaming bagong videos. Salamat! Babush! Ayan, isave natin yung highlight. Okay.